Hello everyone! So once again, welcome to our vlog here at Chrisley TV. So for today's video, ayan, nagkaroon ulit tayo ng opportunity na magbakasyon. So this day, kailangan namin pumunta ng Lookout Wharf para makapag-exercise. Ayan. So by the way, sa ating mga new subscribers dyan, so bali itong Lookout Wharf na to, update ko na rin kayo. So pagka pupunta po kayong 100 Islands, so dito po kayo magre-register kasi dito po mismo sa Lookout Wharf ay nandito po yung tourism office, so pwede kayong mag-inquire tapos malalaman nyo na lahat, yan, lahat na po ng rates, and then you need to be careful din sa mga taong pinagtatanungan ninyo kasi baka may scam kayo. So yun lang yung advice ko sa mga new subscribers natin dyan na planong pumunta ng 100 Islands. So ayun na nga, so nandito tayo ngayon sa Lookout Wharf. So ano ba yung mga pwede nating gawin dito sa Lookout Wharf? Ayan. So unang-una, pwede ka ditong mag-exercise. Ayan, so free to use yan. So pagka may nagsingil sa'yo, huwag kang magbibigay. And then dito, pwede kang mag-jogging, diba? And then here, yung mga tables na yan, free to use yan. Pag gusto mong mag-picnic with your family, pwede mong magamit yung mga table na yan. Ayan. So nakikita nyo naman po sa tabing dagat mismo yung mga tables. So ayan. So actually ito yung pinaka itsura ng table. So good for sharing siya. Ayan. Siguro mga good for 15 packs. Pwede na dyan. Basta tatayo yung iba. So, kailangan din mapalinis tayo pagka dito tayo magpipiknik. Kasi ang importante dito sa Lookout Wharf ay malinis na iiwan mo yung table. Dahil kapag dadatnan mo ito ay malinis din. Kaya kapag alis ka, you need to be responsible naman. Linisan mo naman yung pinanggalingan yung family. Okay? So, ano pa ba yung mga pwede nating ma-enjoy dito sa Lookout Wharf? Meron din dito actually bilihan ng mga lugaw. Hindi ko na siya nakuhanan ng video. Meron ditong bilihan ng mga favorite nating street food. Ayan. So, enjoy na enjoy tayo pagka nandito tayo. And then, you know what guys? Mura lang din. Ayan. So, hindi naman ganun kamahalan. Sakto lang. Friendly budget naman. Okay, so time check tayo. It's around 6:30 AM. So medyo dumarami na po yung mga tao. So yung mga taong to ay mga boatman. Siyempre kailangan nilang mag-prepare. Ayan, so yan yung mga bangka na sasakyan ng mga turista. So unti-unti dumarami na yung turista at unti-unti nagre-register na rin yung mga turista. So, hindi ka pwedeng mag-direct kagad sa boat pagka turista ka dito. Kasi, kailangan naka-proper coordination tayo sa tourism office para hindi magulo yung pila. So, may tinatawag silang registration form. So, ilalagay nyo lahat doon yung pangalan nyo na sasakay ng bangka, sino yung mga kasama mo. And then, don't forget yung ating eco bag na black. Paglalagyan nyo ng mga basura natin. Ayan. So, hanggang dito na lang muna tayo guys sa Lookout Wharf because tomorrow we'll go to Quezon Island to have an overnight at i-introduce ko na rin sa inyo yung aming business. Okay?
Okay, so this is it. Let's go, guys. Let's have an overnight sa Quezon Island. See you there. So ayan guys, nandito na tayo sa Quezon Island. So kung mapapansin nyo guys, ang dami-dami ng tao. Ayan, kasi weekend. Ayan, so talagang maraming bisita. Around 8 AM pa lang ito, pero talagang sobrang dami na ng tao. So I suggest, pagka gusto yung mag 100 Islands, kailangan maaga kayo sa Lookout Wharf para hindi mahaba yung pila sa pag-register at pagkuha ng bangka. Ayan, so just a piece of advice lang sa ating mga turista at syempre sa ating mga subscribers dyan.
So ayan na nga. Ito yung aming simpleng business dito sa isla. Halo-halo for sale, street food for sale, burger, and hotdog on buns. Ayan. So sa mga pupunta po dito sa Quezon Island, ayan, hanapin nyo lang po si Ate Lorna Bakay para sa napakasarap na halo-halo, street food, hamburger, and hotdog on buns. Okay, so this time, samahan nyo naman ako na ikutin natin ang Quezon Island. So please enjoy watching this video! Diyan lang kayo! Nakakapagod guys. So, ngayon naman ipapakita ko sa inyo yung activities dito sa Quezon Island. Ayan. So, unang-una po, pwede yung ma-experience na activity dito ay yung tinatawag nating banana boat. Ayan. So, nakikita nyo naman guys. And then also, meron din sila ditong zip line. Ayun. So, actually, magkatabi lang yung banana boat and then zip line. So, syempre, yung rates, depende kung may kakilala kayo. Pero mga around 250 per head ang banana boat. At ang zipline naman ay 100 pesos. Ayan.
So, nakikita nyo naman guys, ang daming turista. Ay, muntik ko nang makalimutan. So, by the way, meron din pala sila ditong tinatawag na Crystal Kayaking. Ayan. So, pwede mo itong ma-experience dito sa Quezon Island. So, kahit hindi ka na pumunta ng Boracay or El Nido. Kasi dito pa lang sa Pangasinan, meron na silang pinagmamalaking Crystal Kayak. Ayan. So, magkano nga ba? For 30 minutes, sabi ay 300 pesos daw. Ayan. So, kung kaya mo, try mo. So, this is it guys. Nagsisidatingan na po yung mga mag-overnight. So, kagaya namin. So, sa mga gusto pong mag-overnight sa 100 Islands, so dito sa Quezon Island, kailangan ay maaga ka. Kasi pagka hindi ka maaga at patay-patay ka pa, wala kang mapagpapatayuan ng tent. So, just a piece of advice sa mga turista natin na nagpaplano dyan na mag-overnight dito sa Quezon Island. Ayan, so by the way, bumalik pala kami ng Pantalan sa Lucap Wharf. Ayan, so kinuha namin yung mga stocks, yung mga benta namin. Ayan, this night, para naman may mabenta kami sa mga mag-overnight sa Quezon Island. Ayan. So, ito po yung setup namin this overnight. Yan. And ito naman po yung morning vibes dito sa Quezon Island. Ayan. So, actually, di na ako nag-video kagabi kasi medyo pagod na rin. So, at saka isa pa, yung gamit ko lang po ay phone, Huawei. So, medyo madilim talaga, hindi kaya. So, pagka nakaluwag-luwag, bibili tayo ng magandang gadget na pang video. Ayan. So, sa mga nais mag-overnight once again dito sa Quezon Island, una sa lahat, ito ang pinaka gusto kong malaman ninyo. You inquire first. Ayan. Sa tourism office. At dapat be careful sa mga nakakausap para hindi may scam. So, once again, thank you so much for watching our video. So, sa mga hindi pa namin subscribers dyan, please subscribe na! Thank you so much!